Napuni isa ka bata diri oh, sige TikTok. Parihas sa siya papa. Sige, cellphone. May laing matrabaho, sige. Ato ba nga ng cellphone? Sayaw na pod. Guta pag tawhanan mo sa TV unti biyahe. Pag cellphone, si TikTok. Kasi manilig lang punta dia sa loob. Ay tanong TV. Sayaw. Ano masig yaw-yaw mo diya nga? Natay biyahe bitaw. Biyahe man ko. Karon lang kay guba ang tara. Buhat na udalit. Amo wala naman sila sa ko ako. Karas mo ko kay pila mo ka kisat pinahi ay. Sige go biyahe okay man kay istorya okay ingon nga pahulay sa. Karon nino naka-relax sa semana. Masih gagyaw-yaw dia. Pero nang TikTok ko. Puar nang lingaw ko. Sa puga. Ino na mo. Yaw-yaw ni noon. Kaputi ngayon sa akong naong ngayon. Di ba nagbiyahe? Wala lang, namusap sa kuha. Puti na akong naong. Banla di ako. Sino kang TV niya? Ang masa mo na ko dahil, maglaglaan ko. Tama na si Yaw-Yawan ni noon. Karoon na ka-relax na ni. Sino Yaw-Yaw dahil noon? Masa masih gasap po ni mo diya po? Sige lang lingko diri sa Taraw TV. Maglaglaan ko, mag-inom ko. Sabi sa kabata dito kasi sayaw. TikTok. Kita ano gabong na nasa din. Relax ka diri. Bata dito ba? Dahil nasagot mo, sumusunod na siya kasi TikTok. Dahil na siya. Mikil mo ka, dahil may istorya agad. Mikil, may nung nga. Wala ba? Dari ka matulog ka? Hindi na. Sige, suko ka, kapad ko nimo. Kayo habol ka do. Dari ka matulog. Kayo habol ito. Sa kabata diri sa TikTok. Tapad ni mo eh. Suko ka gawin na rin. May habol ako dito. Anong baho na yung habulan eh? Baho na yung live, baho na eh. Bog ano os? Baho yung tao. Tawag na ko eh. Tawag na mo.